Hello, si Eileen ulit ito. At dahil nalalapit na ang Pasko, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ihanda ang chicken embutido. Una ay i-prepare natin ang chicken mixture. Sa isang medium bowl ay ilagay natin ang ground chicken, carrots, pickle relish, onions, raisins, grated cheese, crushed pineapple, cornstarch, 1 large egg, pepper, and salt. Halu-haluin lang ang lahat ng ingredients hanggang sa ma-reach natin ang parang paste na consistency nito. Para pala sa measurement ng ingredients ay tignan lang sa description box below. Pagkatapos haluin ng mabuti ay takpan ang bowl at iset aside ito ng 30 minutes para mag-blend ang lasa ng lahat ng ingredients. Pangalawa ay sunod naman nating i-prepare ang filling. Mag-beat lang ng isang itlog. Nasa sa inyo na kung gusto nyo ang ganitong preparation o gumamit ng nakagawian ng boiled egg. Pero ang technique na ito ay sulit naman dahil maganda ang kalalabasan ng ating embutido. Pag mainit na ang kawali at mantika ay ibuhos sa may gilid ang kalahati ng itlog. Saka ilagay sa may gilid din ang isang piraso ng hotdog. Siguraduhin mahina lang ang apoy para hindi agad-agad maluto ang itlog at mas madaling i-roll ito. Pag natapos ang unang pag-roll ay hilain ulit ang hotdog sa may gilid at ibuhos ang natira pang itlog. Ituloy lang ang pag-roll hanggang sa maibalot lahat ang itlog sa may hotdog. Iwan lang ng few minutes ang egg hotdog roll sa may kawali para maluto ang itlog sa ilalim. At ikot-ikutin din ito para siguradong maluto ang bawat sides. Gawin lang din ang parehas na proseso sa pangalawang hotdog. Hanguin ang egg hotdog roll, i-trim ang bawat ends at hatiin ito sa gitna. Ngayon ay handa na tayong mag-assemble ng ating embutido. Yes, di natin kakailanganin ng cling wrap o foil dahil gagamit tayo ng coffee mug. So sa mga walang oven, steamer o foil, don't fret dahil ito ang ating solusyon. Bukod sa economical ay mas healthy pa. Ilagay lang yung kalahati ng egg hotdog roll sa gitna ng mug at tambakan ito ng chicken mixture hanggang umabot sa dulo ng roll. Siksikin at taktakin para maiwasan ang air pockets. Gawin lang din ang parehas na proseso hanggang sa maubos ang ating chicken mixture. Sa recipe na ito ay gumamit ako ng 3 mugs at 1 1/2 egg hotdog roll. Siguraduhin na 3/4 lang ang laman ng mug para hindi umapaw ang katas ng chicken mixture habang niluluto ito. Takpan ng parchment paper ang bawat mugs at isil ito ng elastic band. Kung nagustuhan nyo ang aming tips and post ngayon, ay pa-like, comment, share, or subscribe sa aming channel. Abangan ang mga susunod naming mga post at ipapakita namin ang masasarap na inihahanda tuwing Pasko. Naglalagay din ako ng elastic band sa bawat handle ng mug just in case na tumama ito sa gilid ng pot to avoid na mabasag. Ngayon naman ay handa na tayong magluto. Sa isang malaking kasirola, ilagay natin ang dish towel sa ilalim nito at ipatong ang 3 mugs. Magbuhos ng tubig hanggang sa kalahati ng mug. Maglagay din ng dish towel sa ibabaw ng mga mugs bago takpan ang kasirola. Iset ang kalan sa low heat at hintayin kumulo bago iset ang alarm ng 1 oras. Ang paraan ng pagluto sa mahinang apoy ay upang maiwasan umapaw ang juice ng chicken mixture. Pakulaan ito ng 1 oras at iwasang buksan ang kasirola. Pagkatapos ng 1 oras, patayin ang kalan at palamigin ang buong kasirola bago ito buksan. Iniwan ko na lang yung kasirola overnight para siguradong lumamig. Excited na rin ba kayong makita kung anong itsura ng ating embutido? Ako din, tara samahan niyo ako. Heto na ang ating embutido na niluto sa mug. Ang ganda ng pagkaluto at texture. There you have it, perfect circle, firm but not hard, at napaka-colorful pa. Let us know kung interesado kayong gawin ito at feel free kung may mga katanungan kayo. We're happy to help. Thanks for watching and see you in the next video.